Magandang araw sa inyong lahat mga kamachas, narito naman ang hatid na report. Round number 3 ng ongoing FIDE Grand Swiss na ginaganap ngayon sa Isle of Man sa Europa. Matinding international master na mula sa Kazakhstan na si Ramazan Zalmakanov. Two super GMs na ang pinisak, round number 1 and round number 2, parehong 2600 plus, 2650 and 2680 ang kanyang mga pinisak. Ngayon naman nakaharap ni Alireza Ferruja ano kaya ang nangyari. Nadali din kaya si Aliresa, yan ang ating aalamin at sa end part ng video, papakita ko po sa inyo ang standing after round number 3. Ang ginawa ni Aliresa nag C4, E6 si Salmakanov, G3, Fianchetto System, Knight F6, Knight F3 at Katala na po ang kinauwian. Kumapture sa C4, classical main line ang pinasok. Queen C2 para babawiin ang pawn, nag A6, A4 muna. Dito kasi kung babawiin ka agad, mabibigyan ang black ng magandang tempo, pag umiwas, then diretso kagad agad Bishop B7. Kumbaga, makakatipid ng oras ng development. Kaya dito, nag a 4 muna, pero dyan naman dadaan ang Bishop para maipang tapat pa rin sa strong fianchetto diagonal ng Katalan. Bishop F4, Bishop D6, tinapatan kagad. Ka Queen C1, Knight D7, Knight C3 develop, Queen E7 at nagrook E1 para mag E4, bubuuhin ng sentro. Knight E4, inunahan kagad ni IM, novelty ang tira na yan mga kamatchas. Binarhan ang E4 square, eh di hindi makakatulak. Dito kasi ang palagi ang ginagawa, kinakapture ang knight. Pag-capture and then C6, yan po ang bookline eh. Tapos, Pangalawang line yung kumakapture sa f4, si simplihan lang. Queen takes f4, tapos bishop takes knight, yan. Ang hanay niyan. Pero dito, knight e4. Ngayon pa lang naganap. Knight e5, kinapture na, good move. Takes, knight takes c3, takes, capture, capture. Lumabas na knight versus bishop. Queen c5, queen to queen. Genius tong IM na to kasi the more na nagpapalitan ng mga pyesa, eh, syempre, kung tabla, okay lang sa kanya eh. Nating tulus eh, di ba? Laging panalo sa rating. Yung kalaban niyang mataas ang rating ang magpipilit palagi. Rock EC1, Capture Capture, nag Rook FC8 Depensa at Pinatungan, nag C5, A5. Ayan, para walang B5 ang black dyan. Masyadong malakas yan pag naka B5. In A5 muna para controlled ang B6 square. Nag Rook C7, Bishop e3, patong, depensa, f4, para depensa rin sa pawn e5, nagking f8, b4, ayan, talagang init na init dito si Alireza na pabagsaki ng pawn ayan, c4, bishop c5, check, at nagking e8 lang. Kasi, kung kakapture rin ang bishop, takes lang ang pawn sa c4, nakapin pa rin naman ang knight, lamang ng isang pawn maliwanag ang puti. Kaya dito, King e8 muna, binigay na ni IM yung pawn sa c4 pero meron siyang baon-baon na magandang tira, b5, ang ganda ng tira na yan. Kinapture and pasan, knight takes b6, rook d4, iwas lang, syempre hindi pwedeng capturein yan, nakapin, kaya pumunta sa d4, nag knight d7, binalikan ang bishop at nag rook a1. Dito kasi, hindi na mainam ang pagbalik ng Tori dyan para masabing may depensa, mag-AA5 -e na kasi. Mapupwersa din ng puti eh. Di naman pwedeng capture rin, sa kambisya. Kaya dito, nag -Rook A1 na lang para kumounter sa A6 at na-exchange, Rook takes A6. Lamang ng isang pawn si Aliresa pero mangyari, double po naman sa A e file. Papaano kaya ipararamdam ng maayos ito ni Aliresa ang extra pawn niya. H5 para walang G4. King H3, G6, King H4. na ispatan dito ni Aliresa na, uy, may dadaanan ako dyan ah. Kaya agad pumunta ang King dyan pero genius pa rin. Ang depensa ni IM, inabangan niya kagad para masalo ang squares na po pagpasukan ng White King. At nag E4, ayan, babasag sa F5. Rook C2, inatake ang pawn sa H2. Rook D7. Ayan na. Pakain na talaga ni Alireza yan. Ang gusto niya talaga dito basagin yung F7. Rook takes H2. Rook A, A7. Pwersadong depensahan. F5. Ayan na. Bumasag na. Pero talagang matindi si IM. Nakakarkula niya ang mga dapat makarkula. Capture, capture. At nag-Rook E2. Good move. The best ang mga depensa. Sakto talaga. At dito nag Rook E7. Ayan, alamin muna natin mga kamatchas, baka mapatanong kayo, Coach, ba't hindi kinapture yan? eh, babagsak ang F7. Meron kasing rook takes E5, check pa, tapos next move, kakapturein yung pawn. wala, Equal-equal pa rin. Okay? Ngayon, papano kung EF6 check naman, magkiking G8 lang. Yung pawn sa E5, di-depensahan yan. O di bababa, tapos binigay dito Rook b na lang para mangungulit ng mga check-check dyan mamaya. Okay, at ang tore relax lang ng depensa sa F7. Pwersado eh. Ito muna mga ngalikot yung isang tore. Tabla-tabla pa rin ito mga kamatchas. Masakit ito sa mga Super GM sides kasi yung mga Super GM mamimilit lagi yan eh. O, nag E7. King G8, eksakto pa rin ang tira. Kasi kung ang gagawin dito ni Salmakanov kakapture rin ang pawn, may rook takes e6. Nako, iba ito. Delikading yan. May mix ng something-something yan. <laughs> na kapag capture oh, talo ka agad ang black kasi bibigay yung pawn sa h5. Kaya pagka game talaga, mga kamatsas, kailangan maingat na maingat ka na sa pagkargula. Nag-king g8, eksakto yung king g8. to oh. Perfect defense. Hinapture at hanggang dito na lang, hindi na po pinatira ni Aliresa si Sel kasi ang gagawin dito, kakapturin ito eh. Pero dapat pinatira pa niya. <laughs> Pero sa kanila kasi understood na eh. No? O yan, tapos ang gagawin dito, tapos capture, check, uh, takes, takes, tapos yan ang gagawin. Ipe-perpetual check na lang yan. Tabla pa rin. Okay, tabla-tabla pa rin. Pero, panalo pa rin dito si Salmakanob. Matindi po ang kanilang accuracy, eh, oh. 98.1. Pareho. Mataas. Sumabay si IM. Yung dalawang Super GMs na nakalaro niya, first round niya si Alan Pichot ng Spain, 2.650 yon. Tapos si Basem Amin ng Egypt, 2.680 yon. Pinisak niya pareho. Matindi tong IM na to. Mukhang mag-GGM norm ito. Nako, potential GM ito mga kamatchas. Kaya isa rin ito sa babantayan ko dito na hindi kaya pag na ito ng mga super GMs dito. <laughs> Kaso face-to-face -to -face tournament naman ito. So dapat i-well nila no, para mawala yung mga hinahinala. Kasi IM lang ito. Pumipisak ng super GMs. Tapos sumabay pa kay Aliresa. 2700 dyan. <laughs> Elite super GM naman yan. Okay, so yan po ang ating mga babantayan dyan. At ito ang standing after round number 7 para ma-update natin. Ang nangunguna ay si El Ami Erwin ng Netherlands. Ayan, tabla siya kay Fabiano Caruana. At ilan pa silang 2.5? Ang dami pa. Salma Canob, Predge, Maurizi, Erigaisi, Caruana, Sarana, Sindarob, Sevian, Samuel ng USA at Esipenko ng Russia. At ayan po ang mga sumusunod. Okay? Si pang number 21 at nanalo siya. Round number 3. Okay? Nakamura 2 points. Dalawang tabla, isang panalo. So medyo si Feruja 2 points. Tabla kasi siya round number 3 na tablah ni IM. So nakakabilib itong IM na ito, pumapangalawa dito mga Kamatchas. nag iisang IM na nasa taas <laughs> Ang tinde kakaiba no oh, Yan ang aabangan natin Sino kaya ang makakasal po kanya sa round number 4 Yan po ang aabangan natin Wala pang pairing kasi ito ay Swiss System eh. So late nila pinopost ang pairing dito Maraming salamat Magkita kita pa tayo sa mga susunod pang Chess Updates